Good morning, everyone! May bata na namang sumusunod. Ayan. Just got home from my duty. At, aray. Tapos na ako mag-breakfast. Sa ER ko kagabi, ay 16 hours na naman yung shift ko kahapon. So, from PM shift to night shift. Ayan. Hanggang 11. 3 to 11, then 11 to 7. 3 to 11, doon ako sa ward. Doon sa ward. May ward kami, tapos may deluxe and private and semi-private rooms. Yun, mixed yung sa amin. Kaya sobrang daming pasyente. Tapos yun, nagpa-uwi kami, nag-admit na naman kami, di ba bongga? Tapos 11, punta akong ER. Doon ako nag-duty. Lalabas ka na po? Lalabas ako. Bakit po? Ako. Ay, wag kong isasawa. Hindi ko sasawa. Hindi ko sasara yung pinto para makalabas pa ako. Inisip ko naman na yata ako kasi doon ako nag-edit ng video. Kasi nga, pag night shift sa ER, madalas wala kaming pasyente. Parang last na nagsidatingan sila, alas 10 na yung mga pasyente namin kagabi. Tapos yun yung mga in-admit namin sa station namin. Tapos, nag-edit na ako ng video hanggang 2:30 to 3 p.m. Tapos yun, parang may nag-overlap na naman na clip, just like what happened sa, yung birthday ko na, birthday vlog yon. Joy turns 25. I will put the link down below if you happen to, na hindi nyo pa napapanood. Kakatapos ko lang maligo. Ang tagal kong maligo sa banyo. Kasi, nag-ano pa ako. Super, nag-body scrub. Ay, naka-on yung phone ko. Pinakinggan ko pa kung tong iPad. Super, nag-body scrub ako. Tapos, nilinis ko pa yung banyo. Sarap. Me time. Ayan. So, suklay nga muna ako. Hindi ako mag-conditioner today. Kasi matutulog lang din naman ako. Tapos maliligo na ng... Ewan ko ba? Kayo ba guys? Pag basta every time maliligo kayo. Kasi sa akin, twice or thrice a day ako maligo. Ang adik ko lang mag-shampoo kaya siguro nadadamage na yung hair ko. Kaya sabi ko kung minsan, dapat din ako mag-shampoo. Kasi syempre pinagpawisan, di ba? Kailangan na malinis yung ulo, ganyan. Syempre dito sa atin, maalikabok or mausok. Gusto ko talaga. Tapos na ako mag-toner. So, I'm gonna use my 365 daily mask. If you've seen my vlog na about this, yung vinegar mask, I will put the link down below. Kasi sabi ko doon yung smell niya, parang siyang vinegar. So, ganun pa rin guys. Alam nyo kasi yung may sukang niloko kasi na ganito, nang kapag yung bagong bukas mo yung bote, tapos inamoy mo. Ganun ka-asim. Kaya, buti na lang. Naglagay pa man din ako sa ano ko? Ay, pimple ko. Sa giveaway ko ng ganito. Maganda siya actually kasi very moisturizing siya. Ayoko lang yung scent. Ewan ko. Or masyado lang ako. Masyado lang akong sensitive siguro sa smell. 10 minutes or 20 minutes. And I'm going to sleep na. 12 p.m. na guys. Wala pa akong tulog. From night shift pa ako. Pak. So yeah, see you guys later. Magprepare ako ng mga lipstick ko. Dala ko to from our kitchen. Paglalagyan ko ng mga lipstick. Because I will be filming the ano na nga to? All Lipstick Challenge. A collaboration with someone. You will see kung sino. Ayan.
Naka 3 ano siya, 3 containers to para makita ko yung light, medium, and darker shades. Diba? May ganun. Para ko naman ang daming lipstick. Konti lang yung lipstick ko eh. Iniisip ko na nga kung anong magagawin ko. Diyos ko. But let's see. Lahat eh. Di ba hindi lang lipstick, pati mga all lip products, sabi. So, let's see. Ano ba itong mga lip products ko dito? Ang dami kong lip gloss, lip liner. So, ano kaya makakreate kong look? Pwede naman ata gumamit ng mga tools, pero hindi ko alam. Hindi ko alam. So, tapos wala pa akong dark na lip colors. Kagagali ko lang duty guys. Kaya ngarag ko na naman. Tapos, anong oras na? 4 na. Kaya iniisip ko kung mag-film pa ako. Kasi, hindi maganda yung lighting kapag walang natural light. So, yeah. I don't know yet. Kung mag-film ako o hindi. Parang pwede ata to na pang pang foundation. Parang pwede, pero parang magra-red yung face ko. Let's see, red na tuloy yung face ko. Mas lalo tuloy na-emphasize yung aking mga, or maybe this one. This. Yung mga old na lipstick ko lalabas ko para I don't know. Anong gagamitin kong foundation? So, let's see. Ano gamitin? Maganda sana kapag may mga may mga SG authentic ka na mga lipstick para kahit ano mo na, at least SG authentic lang. Pero kapag mga authentic, ay nako. Lalo na yung mga mamahalin. So, yeah. I-prepare ko lang to guys. Tapos, tingnan natin kung makapag-film tayo. Kapag maliwanag po yung yung ilaw. Kasi, mas gusto ko talaga natural light. Yung yung tongue twister challenge ko, parang mas maliwanag yung light ko dun. Kasi may sunlight talaga. Buong-buo yung light from my window. Big window there. So, let's see. Nasaan na yung laman nito? So, yeah. Wait lang kayo guys.